Dami ng tao mga ka-taker, oh. So first time nating manood ng parade ng Rosales. Naglalakad na tayo mga ka-taker. Iniwanan pala natin yung motor sa Rich Star Gasoline Station dito sa may San Pedro ata yun. Shout out sa mga staff, maraming salamat po sa papark. Alright, nandito na tayo sa may Carmay. Shout out mga idol. Okay, manipap ko na may mga nag-aabang na dito sa mga ka-taker, oh. May mga nag-aabang na dito sa may gilid ng kalsada. Yun, shout out po mga ka-taker. Shout out Rosales, happy fiesta. Happy fiesta po. So lalakarin natin itong Carmay papunta roon. At nag-a-assemble na sila. At naiihi na rin ako. Siyempre masayang araw ngayon dito sa bayan ng Rosales. Shout out kay Hop! Doon sa kabila si pare, oh. Mukhang mahaba yung parada mga ka-taker. Isursurando, ayun, nakita na natin yung isursurando. Salamat lang. Alam mo yung Alright. Marami nang nakapwesto. Shout out mga idol. Good morning, good morning. Shout out kay Sorando TV. Ayan. Good morning, good morning. Good morning. Pinaghintay natin ng ilang minuto kanina. Sinublik aja yung sticker ko. Sinuga aja kalsadan. So kasama ko si Sorando TV mga ka-taker. First Fiesta Rosales. May kamanom nga ako dati yan. Hindi pa nagkwadilibis na lang. Ay talon. Grabe, pangatong beses na pala siya. O isang beses pala. Idol. Sticker idol. Yun! Dalawa po pangalan nyo. Ito pa pangalan nyo? Ito sir, bigyan mo. Oo. Sa YouTube. Ay sir. Ayun. Sir. Ay, Bing! Bigyan nyo din daw po. Ay sir. Ayan. Mauubos yung sticker natin dito sigurado. Ayan o. Ay na. Lugay! Ay, shout out, shout out. Oh, isa pa. Thank you, thank you. Oh, shout out. Bro, muntik ko nang makalimutan yung sticker ko kanina. Kaya pinaghintay ko pa si Sorando sa kalsada. Ay, shout out, Sorando. Happy Fiesta, Rosales. Good morning, Rosales. Idol, good morning. Ay, shout out kay Idol. Shout out. So, shout out natin si Sir behind me. Wang. Ayan o. Napalipad na si Sir. Balong daw Sir. Siya nga Sir. Ay, Asinggan. Kay Sir. Taga-Asinggan pala. Ito yung drone ni Idol mga ka-taker. Lumapit sa harap natin. Alright. First time natin ma-meet si Idol behind ni Wang mga ka-taker. Please subscribe and follow sa kanyang Facebook page saka YouTube. Ayan. Iingin na rin tayo sa kanya nang magsasap kami ng sticker. So, go ahead. Anong pangalan? Ka-taker Sir. Ay, Sir. Alright, papunta na kami sa junction ni Sorando TV mga ka-taker at si Idol behind ni Wang. Please subscribe and follow. Follow sa kanyang Facebook page. Ayan. Behind ni Wang. Ito, mga bata. Ayan. Shout out mga idol. Alright. Sir, pinagarat nagbati kami Sir. Okay Sir. Ingat Sir. Ingat. Nice meeting you Sir. Ayan, shout out kay Sir. Pepesto kami sa may tulay mga ka-taker. At inaayos lang natin yung ating buhok konti. Buti sa Sorando TV talagang okay na yung buhok niya. Okay na okay. Shout out mga idol. Makulimlim lang dito sa may part na to mga ka-taker. Natatakpan kasi ng mga puno pero okay na okay lang yun. Ayun o. Batiin natin ng good morning lahat ng viewers, mga nanonood sa gilid ng kalsada. Nandito tayo sa may junction ng Rosales.
Carmay, papuntang Balongaw at papuntang downtown ng Rosales. Giting nga. Natin shout out. Dito sa ating morning, sir. Ay, shout out natin sila, sir. Good morning mga kasursuran na nandito na mag-start na yun kahit nakakapagigil lang namin. PNP Rosales, shout out. You know. Natin yung mga kasama natin doon sa likod, no? Dami namin, no? Shout out mga idol. Mayor's office. Ayun o. Hi kayo ma'am, hi! Happy Fiesta Rosales. Municipal Social Welfare and Development Office Rosales. Basta may saksin.
Market and slaughter. Kalingitan Dan. Malapit sa kulay ate. Tapos ko tayo. Asan ba siya? Maglalakad siya dito sa may gym. Huwag na natin gym. Hindi ka magpapabatas magkakapapat. Ay, perfect. Casa Nicolasan, Rosales. Casa Nicolasan, Rosales. Pagkatuloy tayo award. Shout out Casa Nicolasan. Yun o. Ay, amin nga barangay yung mata niya. Kunin siguro. Sige, sigurado ah. Hindi mamay sa Alaga mag-mamay niya. Nagalas nga damag niya. Casa Nicolasan. Sumaranongay. Barangay Rizal. Iyan o. Palipata di panyo pa. unprepared ka. Talagang sinabsublik pa. Kasagana ka na. Dre, sinabsublik pa yung sticker ko. Ayun mo. Sangguniang Kabataan ng Rizal. Happy Fiesta, Carmay West. Oh, dito. Carmay West, Rosales. Ate natin tayo. Sangon natin. Dito tayo mo dalan. Teacher, Okay. Thank you. You know. Jogging. Habol. Backstreet Boys. The Backstreet Boys. Bye. You know. Okay, yan na.
Ma'am, ay po kayo. San Pedro East. Itlog ah. Sir, morning sir. Shout out. Shout out Barangay Bakit-Bakit. Sangguniang Kabataan ng Bakit-Bakit. Ayan oh. Happy Fiesta, Bakit-Bakit, Barangay Officials. Ayan oh. Hi kayo kayo doon ma'am. Hi kayo. Bumblebee. Kulay yellow Bumblebee. Hi kayo ma'am. Roadwork DPWH Pangasinan 3rd District Engineering. May tatay kuwada na oh. Barangay Salvacion, Rosales. Hello ma'am. Barangay San Luis. Ayan o, Barangay San Luis, Rosales. Hi kayo ma'am. Hi kayo garadan. Sarawaw. Ada yang ngaghay kayo garadan. Smile, smile. Shout out sir. Hello. Shout out. Yon. Drum ng ay. Meron pala kala ko. Ata. Ay, yung sabit. Dito kasi yung Poblasyon yata, bebe. Poblasyon. Kasi hindi. Oo. Hindi.
San Angel, Barangay San Barangay Angel. San Angel. Sangguling Kabataan. American ma'am, American. Barangay San Angel. Sales. Barangay San Angel. Pink na pink ah, pink na pink. Kalanutan. Kalanutan Rosales. Uy, agad. Yahoo David din oh. Ako. Barangay ako. Biker dude. Balingkan Naway, nasirik Balunggaway, Balingkan Naway. Balingkan Naway, Barangay Officials. Idol Josie. Ambulance Rosales. Ibon-ibon. Ganda ng ano, bulaklak oh. Iyan oh, grabe. Panagbenga, nandito tayo sa Baguio City ngayon mga ka-take care. Iyan oh. Oh, wow, hi! Hi, take care of Bundo, PRC, Regional Office. Milagrosa. Barangay San Bartolome. Gusto na ba eh? Siguro yun. Ayan na, naisabit na. Ang kasi nito. Palakipak. Barangay Palakipak. Barangay mo ni. Barangay mo. Barangay mo. Carmen Nuetak boy. Lihat nih Carmen Nuetak na boy. Boss yung ano mo, yung nalilitil ko rin.
Carmen West, Sales. Pogi! Carmen East. Ano tayo ba doon?